Paano maglakad ang batang nagdadabog dahil inutusan ng kanyang ina? Paano maglakad ang nag-gym? Paano maglakad ang varsity athlete? Bro, nalito mo ba? Paano maglakad ang dancer? Paano maglakad ang basketball athlete? Paano maglakad ang siga sa kanto? Gahi ka? Paano maglakad ang siga sa hindi niya teritoryo? Boss! Boss, agi lang mi boss. Dami din. Paano maglakad ang nagpo-push up ng 1 million araw-araw? Paano maglakad ang nag-i-squat ng 1 million araw-araw? Paano maglakad ang feeling pogi? Paano maglakad ang taong takot sa mga tao? Paano maglakad ang taong proper? Paano maglakad ang batang papunta sa school sa first day of class? Paano maglakad ang mahilig sa musika? Paano maglakad ang paranoid? Ito ay katuwaan lamang. Anumang nabanggit na uri ng paglalakad ay hindi base sa realidad. Ito ay base lamang sa aming imahinasyon. Anumang pagkakahalin tulad sa realidad ay hindi namin sinasadya at nagkataon lamang. Salamat sa iyong panunood kaatay. Comment mo naman sa baba kung meron kang suggestion na uri ng paglalakad. Comment mo na rin kung gusto magpa-shoutout. Huwag kalimutan na e-like ang video at e-share ito sa mga kaibigan mo. Huwag mo na rin kalimutan na mag-subscribe sa aming channel para lagi kang updated sa mga bagong video.
Salamat sa suporta and God bless sa inyong lahat mga kaatay.